Kuha na? Doon isa. Mamaya siguro yung isda. Muna kumutos na siya. Marami sa tsawan. Itas na yan. Hindi naman sinunjuras. Ano pinakita niya.
tumalon. Iangat yung double head camshaft. Markan, make sure na timing at jumping. Kaya, ganda ko. Bili tayo mamaya. Pag-road test ko, Tayo lang sila dyan. Oo, tayo lang. exhaust.
Unahin mo na yung exhaust para hindi siya magka halo-halo. Isa-isa lang. Isa-isa lang. Timing. Parang hindi na magkaroon ng timing. Accent 1.4. Parang balance 45. Ayan. Diba? Oh, diba? Pero exhaust lang talaga ang maingay dyan. Sinano yan yung 3 tsaka yung 2 eh. Yan. Ha? Ay, ano gusto pa Wardis. Mondis.
Si siya yung Mustafa. Ang dami na ng project mo yun eh. Ano? Ha? Kailangan eh. Hindi na kumikita. Kasi natin na siguro sa awit. No. Ganagin. Ano ginagawa nito? Lang sila ng palit. Kaya malaki ang palit yun. Labor. Yung pa rin valve cover niya. Please. Malinis na yan.
Uy. Kasi may na, hindi siguro dagdag na ano. Grabe. Yun sa hindi ng kuhan. Dagdag na uminto.